Yan, magandang umaga mga kumars. Para ngayon mga kumars, magluto tayo ng dinuguan mga kumars. Ito yung ating dinuguan mga kumars. Ang tawag sa ating dinuguan mga kumars ay lamba-lamba. Kasi hindi to nyo makikita sa mga restaurant mga kumars mundo. Ito lutong bahay na ito mga kumars. So sa aking version na ito mga kumars, sa akin lang ito. Okay, so ang ating dinuguan yan ginayat natin na bituka, napapansin nyo na malalaki ating ginayat malalaki. Ayan, malalaking hiwa kasi pang bahay lang mga kumars. So depende sa atin kung magluto na yun tayo ng dinuguan, depende sa atin kung anong laking hiwa. So mayroon tayong talong, so mayroon pa rin, hindi natin makikita sa restaurant na may halong talong at saka may halong puso mga kumas. Ayan, kaya ng ating mga Ricardo magbumas. Wala dyan yung ating paminta mo ngayon mga kumas. Gawin natin ito ay anuhin muna natin ito, kung sa tawag sa amin ay pakupusan ang paggangkingin sa mantika mga kumas. Okay, so ayan, nagpainit tayo ng kawali dito mga kumas. So ilagay natin ating gagawing dinuguan, mga lamba-lamba mga kumars. So ayan na mga kumars, nilagyan natin para matuyo mga kumars. So hintayin natin na matuyo mga kumars. At siyempre mga kumars, medyo nangangamoy yung bituka mga kumars. So paano siya makontrol mga kumars, amoy niya nawala na siya, hindi na mangangamoy, no? So nang unang ginawa natin mga kumars, hindi lang natin pinakita kanina, nilagyan natin ng winaspasan natin ng 2 pirasong kape mga kumars. So ngayon nilagyan ko na siya ng ito mga kumars, nilagyan ko siya ng suka mga kumars. So ngayon control na yung amoy niya mga kumars. Okay, ayan. So hindi nila nakita yung paglagay ko ng suka mga kumars, hindi ko lang pinakita, pero nilagyan ko ng 2 tablespoon mga kumars, 2 kutsara. Ayan, so ayan na, malapit na siya mga kumars. So pag tuyuin natin yan. So yun mga kumars, malapit na matuyo mga kumars, medyo nagmamantika na siya. So pag matuyo na siya mga kumars, lagyan natin ng oil para bago natin lagyan pala ng oil, lagyan natin na siya ng asin mga kumars para didikit doon sa ating bituka pa mga kumars. So para magkalasa na po mas, lagyan natin na siya ng oil naman yung asin. So nagmamantika na mga kumars, puputok na siya. Ayan, so kahit hindi natin lagyan ng mantika, nakikita natin na nagmamantika siya, no? So hindi natin lagyan ng mantika. So kung kulang talaga yung mantika niya, lagyan natin siya ng mantika kasi walang kinaskas magkakos yung ating bituka na nabili. Okay, pero okay naman mga kumars. So mamantika naman. Okay, mga kumars, puputok-putok na mga kumars. Yan, so lagyan natin ng oil mga kumars, kunti lang. Okay, para yan lang, para hindi didikit masyado mga kumars. At tigas na yung ating ginayat na bituka mga kumars. Para masarap ang ating dinuguan mga kumars, kailangan talaga mag brown siya mga kumars, no? Okay, alam ng lahat yan pag ang dinuguan na mag brown na bago lutuin, so masarap talaga yan. Ayan, puputok-putok na siya mga kumars. Ayan, kaya mag brown kunti, kahit kunti lang mag kumars, mag brown siya.
So yan mga kapumers, brown na siya mga kapumers, pero hindi pa gaano mga kapumers. Napapansin nyo, mayroon pa rin puting mga kapumers. So dito sa Visayas mga kapumers, tama lang yung ganyan na nagdidepende sa amin dito, no? So kasi yung ating ginayat na bituka mga kapumers ay liliit na yan. So natatakot si Mrs. na baka hindi na magkaasya sa amin. So kung marami kami ito kasi magkapulong sa bundok. Ayun. So Mrs. Yan lang ka brown. Okay. So tuloy mga kapumers. Yan mga kapumers, isa na tayo sa pagluto mga kapumers. Okay. Ayan. Isa na tayo ng mga panakot mga kapumers sa bundok. So kung napapansin mo mga mamalaki yung hiwa ng sibuyas kasi hindi kasi ang naghiwa mo sa ating tawa mo. So hindi tayo nabigyan ng instruction kung paano ito gayat ng sibuyas ng pumas. So ayan, tayo natin mag brown ng pumas ang ating sibuyas, tapos ilagay na natin ang pag mag brown na ilagay na natin ang luya mga pumas. Ayan, ipas lang ang luya mga pumunok. Ayan, ayan ang luto lamba-lamba sa Visayas mga pumas. Ayan, ayan lamba-lamba mga pumas. So ilagay na natin ito mga pumas, yung pinapabrown natin mga pumas. Ayan, so pwede na isabay natin ang ating puso mga pumas. Puso at saka sabay na ito mga pumas kasi lamba-lamba. Ayan, ang tawag sa amin mga lamba-lamba mga pumas, dinuguan lamba-lamba. So hindi lang ito dinuguan lamba-lamba mga pumas, marami pang. Ayan, naabsorb na ng puso ang kunting oil. So hindi natin dinamihan ng oil mga pumas. Kung anong oil yung pinapabrown natin kanina, yun lang ang ating ginagamit mga produkto. Ayan, so abay na ito mga pumas yung ating talong mga pumas. Ayan, ayan, dahil Bisaya mga kapumers, alagyan natin ng sabaw mga kapumers. Dahil ang Bisaya mahilig sa sabaw. Ayan, okay, kunti lang, tama lang makalapot mamaya mga kapumers. Yay, so tingnan mo mga kapumers, ayan, nurin nyo ng maganda may mga kapumers. Hindi nood nyo, hindi siya dinuguan dahil ang daming gulay mga kapumers. So yun ang gusto ko, gulay lang, daming gulay. Ayan, okay, so isabay na natin yung sili mga kapumers, ulagtob, sili at sal. Ayan, ayan mga kapumers, malapit na mga kapumers. So pag may lagay natin ng dugo mga kapumers, so dinaguan yan, yan mga kapumers. Ayan, para magiging dinuguan na siya mga kapumers. Ayan, okay, tapos paghalo-haluin mga kapumers para magmukha ng dinuguan mga kapumers. Ayan, so original talaga sa Bisaya mga kapumers, ang dinuguan ay may lemongrass at tanglad mga kapumers. Kahit ako, so ngayon lang hindi ako nakapaglagay ng lemongrass mga kapumers kasi wala kaming
tanglad ngayon, tag-ulan mga kapamers. Okay, so yan, nagmumukhang tinuguan na. So mayroon lang kunting sabaw mga kapamers, kung napapansin nyo. Pero hindi naman gaano, medyo malapot siya mga kapamers. Okay, so hindi kasali sa pag-process mga kapamers. Pagluto lang, so mayroon na tayong 22 minutes mga kapamers, no? Hindi kasali doon sa matagal na pagpapatigas natin sa ating ginayat na bituka mga kapamers. Tikman. Okay na. So ang ating dugo mga kapamers, doon natin nilagyan natin ng asin. So ang gamit lang natin mga kapamers ay bitsin. Ito lang mga kapamers. Tayo gumagamit na kung ano-ano pa dyan mga kapamers, pagpapasarap na karaniwang ginagamit na sa present ngayon mga kapamers. Yan ang ginagamit kasi yun ang mabinta mga kapamers. Pero sa atin dahil yung pangluma na luto yung sinalin natin dito ngayon mga kapamers. So share ko lang ito mga kapamers kasi dati talaga puso ginagamit paggawa ng dinuguan sa amin mga kapamers. Bukod dun sa dami yung dinuguan mo, dahil lagyan ng puso at saka talong, ayan, masarap mga kapamers. Walang amoy, hindi magkakaamoy yung dinuguan mo. Okay, so ilang minuto na lang mga kapamers, kaya na tayo. Okay kapamers, ito na ang resulta mga kapamers. Luto na yung ating lamba-lambang na dinuguan mga kabundok. Okay, 26 minutes natin siya niluto mga kapamers. Okay, so mukbang na mga kapamers. Mukbang na mga kapamers sa ating dinuguan mga kapamers. Dito na, kain tayo mga kapamers. Ayan, Bibi, Bibi, oh, na ingay na Bibi.